Yan na ata, iba kinagaldal na saya. Awanin. Makamumboy. Awakan ka lang ng gulod. Hello, Uncle. Oh, ni Isaac dyan, Uncle. Kumusta kayo? May tanong kasta, Uncle. Siya, Uncle. Kastoy, Uncle. Pampanunutin ka matunay eh. Miyaw akong pwede panunod ko lang ka. Naka mo nung kilala ka ba hindi nga basik tayo na akong ko. Well, sika natin naganti utot ko lang ka. Kaya nangarap kang ka. Ayan, pinabakbak yun tayo balayan ng ka. Dati lang kusina nagbatay. Tumayan na. Intirang ba yung civil engineer dito floor plan na? Apo na, maya talaga. Pau, exterior and interior design natin, intirang dito ang architect. Sa bali Jerorkin, sa bali Jeunan. Pau na yun ang kang. Apa yung anong budget na balay yung kang? 8 milyon. Pau, agmaya na yan kang, maya ti apay. Anang kang? Ay sus, Uncle, kinablaki. Daya kami ako panunod ko. Daya tangar di nagtawagan ka ng Uncle. Nagtulapak yung nagtulap ng Uncle. Gusmang ka. Nakano man itangtangan ko masarita ng Uncle. Diyan ma-expectaran dyan, Uncle. Uncle, dumawat ako mati pamakawan na ta dito ni. Tabakbak mo, te. Balay mo, ni baka ka. Unang ka, pasinsyaan na ka, dinangan ni. Among matin no, maprotek ka Uncle, di na may sasawa ko asawo. Uncle, di na mapakawan na yan, Uncle. Uncle, among mga pangitub-tub-tub dito, balay may. Unang kasi lang nga mo din, Uncle. Dakilat nga mo, pala ti, agyan di balay ka, ibang kulat ka, dananagin nata nga. Itadapin ako silang nga, agyan Uncle, pag-uwain ako sa nando, desisyon di pinagbiyak ko mag-Uncle. Uncle, Uncle, na-transfer pa yun, titulo dagan, kiniantay, nainaganan. Abay Uncle, Uncle, di baka ka i-army, nagtitsindahan ni antay, tas ang tarosa Uncle. Po, may Uncle, awan Uncle. Apay mo, nagpaspas kayo mga gunayan Uncle, warto di pagsasalitahan ka ni, kano na di pinagtawag ko. Awan Uncle, urek lang makaluan nga na. Awan Uncle. Uncle? Uncle, apay nang rugi ka ba na mga panyanggal? Anak ka diti, alasan ko dyan. Apay tumaray ka nga sabi niya Uncle, kung magawin di baka mamugin ka dita, ilit nga sarap. Tama na, bangtay di yan Uncle. Namunat na, kabuti mo man di sa bali nga tao na, dapagin na Uncle. Anak, ginaratulang ka Uncle. Paunay ng awan Uncle. Kituray mo pa yun kung maginaratulang ka, nagpanulog ka kung mamot ni Uncle. Uncle, pasinsyaan na kung aning. Paunay. Apay ni kasay, agin rulan. Uncle, akong karabang nga magpabasa kanya, naging uray mampay nga, dakorta ka Uncle, kaya nababasa ni kasay, napadak ka mo, dagmal. Tama na ML niya po Uncle, awan Uncle. Kawang, hindi, nagdagdit Uncle ko, kasay ni spell geometry ko nagkut. Di na malaglag-lagon kasi ko na. Uncle, Uncle, isong update pulos Uncle nga awanti kinagpesuanan na di kita kinasarita ka Uncle. Panay bulbula ka Uncle. Uncle, ako nga di nagpapakawan. Madidete aranin ko Uncle. Ay ko, madimag tala Uncle. Amoy ramamamag, dananagin taga na tani. Kasi ka kung alam ta ko matinigal Uncle, kasi ka tiyakin asol. Sika nagtawag ka niya, kung mati ka tumatawag ka. Nila Uncle, gusto mati kinadali ka, tatan Uncle ko. Nadali ka mo ka.
Apo, uncle ko. Please lang po, uncle. O, uncle. Naman ka din ang mapaka-apo. Unay ka nang ikaso na kakal. Kanisong magpagsaka, uncle. Di ikaso na alatan. O, uncle. Umayag itong Domingo tanggal mo mabalbalik. Parito mo ito sa agluakin, idara. O, uncle ko. Ilaksin na nga kanaan ng kayo. Unang girl. Ilaksin na ko ng girl. Dadapay